guys, what's up? It's Jas Aquino and welcome back to my channel. And today's video guys, samahan nyo kami na bumiyahe dito sa Cabongaoan, Pangasinan. At titignan natin yung ganda ng beach dito. Kasama ko si tatay. Ayan, so si nanay nakapunta na. Tapos si Nel nakapunta na. So ngayon, third naman ni tatay na sumama sa akin dito sa Burgos, Pangasinan. Ayan guys. Ito guys, pabiyahe na tayo galing Mapandan patungong Burgos, Pangasinan. So, umalis kami guys ng alas 6 ng madaling araw para hindi na masyadong mainit na makarating sa Burgos. Kadalasan guys, kada bumabiyahe kami dito, minsan nabot kami ng 4 hours, 5 hours. Yung pinakamabilis ko minsan is 3 hours. So, ayan guys. Depende sa sasakyan, kung nag-commute, o kung ano man yung sinasakyan mo. Kaya, ngayon, itong nakasingle kami ni tatay. Medyo mabilis siya kasi wala masyadong traffic. And single naman. At ayan guys, malapit na tayo makarating sa church. So, nandito na tayo guys. Ayan guys, nagpahinga lang kami saglit. At nag-prepare kami papunta ng Cabongaoan Beach. Actually, first time ni tatay na makapunta dito sa church and sa Cabongaoan Beach. At ngayon, nakarating na tayo. Samahan niyo naman kami na maglakad papuntang Deadpool. Tara, simulan na nating maglakad. Medyo malayo-layo yung lalakarin natin. Saan na dyan? Uy! Guys, nagtanggal na yung tatay ko ng jacket niya. Nainitan na siya. Ayan guys, medyo matirik na yung dadaanan natin. Marami ng mga rocks. Kaya dapat handang-handa tayo. Sa ini ay bato ni. Mata tadi zero. Alam niyo ba guys, tagal ko nang nagpupunta-punta dito sa Burgos. Ito lang yung pagkakataon na nakapunta talaga ako ng Deadpool. Kasama ko pa si tatay.
guys. Medyo malapit-lapit na tayo. Thank you guys sa pagsama sa amin dito sa Cabongaoan Beach, Burgos, Pangasinan. And guys, please don't forget to like, share, and subscribe my channel. And click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating galaan. Thank you so much guys. See you on my next vlog.